So ma'am, sa nakikita ninyo sa lipunan natin ngayon, ano po ba yung nakikita ninyo sa mga Filipino? Papaano po, bakit parang wala tayo pong kamalayan sa kasaysayan natin? Ayun nga, meron ako nasabi nga na kung may nangyayari dito sa ating bansa na kamalian, talagang naiisip ko talagang failure tayo sa pagtuturo ng ating history. Because people will not harm things or materials that they love. But how can you love a thing that you do not even know of? And we have to admit that very few of our Filipino leaders know our history, our real history. Because our researches are never ending, and there are so many newly published books that they have not, most probably, when they were in school, they do not have access to these books. Either they did not have access or they just did not have the opportunity to do so. That is the reason why so many of us in the Philippines do not know our real history. There's a very great deal of work to be done in that period. In fact, one of my pet projects was to offer PHA to offer public lectures in barangays among simple people, simple folks, in the language they can understand. So okay po sa inyo yung pagtuturo ng kasaysayan sa Filipino para maunawaan ng taong bayan? Oo, maunawaan kaso nga, including myself, hindi naman ako masyado ring fluent pa rin ang paggamit ng ating wika. Naku, talaga nakaka-dismay ko minsan. Talagang mas ang grasp namin ng mga academician, ang grasp namin madali sa Ingles kaysa sa Filipino. Kung sa ano ma'am, 'di ba, sa mga talagang mga nakapag-aral, yung talagang mga sanay sa wikang Ingles. Pero kung isipin nga po natin kasi ma'am, 'di ba, kung mas maraming yung mga pananaliksik tsaka yung mga libro sa kasaysayan ay nasa wikang Ingles na hindi naman talaga mahirapang maintindihan din ng maraming Filipino. Huwag na lang Ingles, Kastila. Kasi so naniniwala po kayo na ma'am, parang mahalaga na ituro din yung kasaysayan, yung history sa wikang Filipino para maabot ng marami. Siguro nga dapat. Pero dapat din yung unang-una yung guro ang mag-aral sa Filipino. Paano yan? Madami. Yan nga nire-require namin sa St. Mary's noon. Filipino ang gamitin sa pagtuturo ng araling panlipunan. Ay, ang hirap gumawa ng lesson plan daw sa Pilipino. Hihirapan po sila. Oo, yung mga guro. Kung talaga namang fair ka rin naman, dapat mo maintindihan ang hirap ng teacher din naman. Hindi mo maaring tawaran yung kanilang karunungan dahil lang sa lengguwahe. Ano naman yun? Kaya siguro dapat makita rin nga nung maging mga guro ay naghahanda rin. Pero ma'am, okay sa inyo na dapat mahalaga na gamitin din yung wika na nauunawaan ng tao para maututunan niya yung kasaysayan. Siyempre, that is talagang dapat yun, lalo na sa higher studies. Filipino dapat ang gamitin. Sa pagtuturo ng pag-aaral. Yan pa, isa pa yan, Jonathan. Okay sa atin ang Pilipino. Tanungin mo naman sa mga Cebuano kung may okay sa kanila. Tanungin mo naman sa mga Kapiseño kung okay sa kanila. Lalo na pagdating mo sa Mindanao, Muslim Mindanao. Paano yan? Hindi pa nga tayo nagkaka-unite, nagkakaisa. Pero malawak na narating ng Pilipino. Sa Mindanao, binabawi ko ang salita ko. Sa Mindanao, malawak na isang beses, pati tricycle driver sa Cotabato. English ako ng English, sabi sa akin, bakit ba hindi kayo magsalita ng Pilipino? Pilipino naman tayo. Marunong pala siya ng Pilipino. Pati ang intonation niya, Muslim siya. Sabi ko, saan kayo natuto ng Pilipino? Talaga daw tinuturo naman. Tsaka sa TV, ma'am, kung mapapansin, di ba po mga wika sa TV,
Di ba kay mga ano po ngayon, pati mga balita sa Oo, TV, puro Filipino Pilipino. na. Oo. Kaya kita mo, patok na patok sila sa tao. May pag-asa rin talaga. Kaya nga naisip ko talaga na, Dapat pagsikapan ang kasaysayan Oo. ng Pilipinas. Paano mo mamahalin ang isang bagay na hindi mo kilala? Yun ang hirap eh. so sa tingin nyo ma'am, ano po ngayon yung mga mahalagang gampanin ng historiador at ng mga guro ng kasaysayan? Ang magturo ng kasaysayan na kalulugdan at mamahalin ang bawat Pilipino. Yung tunay na kasaysayan, ang kadakilaan ng inang bayan. Hindi na bali kung tawagin akong bias o ano man. Kailangan ng Pilipino na malaman niya na meron siyang talagang pinagmula na maipagmamalaki niya, na hindi siya sipot sa... Hindi siya basta sumipot sa mundong ito na walang pinanggalingan. Kung sa inyong mga kabataan, kung tawagin niya tayo, walang bat-bat. Meron naman siyang pinanggalingan, meron naman siyang kasaysayan, meron naman siyang ipagmamalaking mga bago dumating ang mga Kastila at ang mga foreigner. Pero kailangan niya research. Opo.